You will be foggy. Foggy. Because you're not foggy now. 見えない。日本帰ろう。日本帰るわ。Oy, biyuniro yo. Yes, it's me, Pamela in Japan. May dumating na package. Tayo'y magbabalik alindog. Huwag kang iiyak, ano. Kailangan natin magbalik alindog, siya. Mag-unbox tayo ng padala sa atin. Oh, sarap! 見えない。楽しい。Wala pa nga. Hindi pa nga. Mukhang masusundan na agad si Mika. こんなの初めて見た。 Yung nakaabulit na sa kanya. Placenta White Clarifying Toner. Wow! Ganun. Mosbeau All-in-One Premium Lotion Soap. Wow! I will be maganda na again. Baby girl. Baby girl. Next month. Oo, na yan. Because I will be maganda na. All-in-one Premium Cream. Wow! Uy! Para sa aking stretch mark, guys. Wow! I-update ko kayo sa stretch mark ko. Tapos ano to? Moshikashite, これは嘘よかった。 Kala ko nanalo sa loto. Sundan niya, Jimmy. Hindi ako makapag-ingay masyado. Man! For you daw! Wow! Mosbeau Omega Collagen! You will be foggy. Foggy. Because you're not foggy now. 見えない。日本帰ろう。日本帰るわ。 Oy, biyuniro yo. 日本帰るわ。 Ang dami, isang dak siya. Wow! ギリが始まった。ギリ。 Guys! Collagen! Oh, you should drink na. Right? You should dede. Dami! Oh! すごっ。 For you daw. Yeah! And oh, Jiro, collagen! Wow! No! Puro collagen! Pampabata, alam niyo なんで naman. Ang sikreto. 未来的リアクト。 Collagen. Uy, ang dami! Jelly nila dyan eh. Pero ba ano ba yun? You will put in the water ka na. Sachet in a glass of water. ああ。 Ang dami! なるほど。 Puro collagen. Oh. Ito pa, sa loob. 毎日飲めるね。すごっ。 Collagen. Thank you po, Miss Paula Mosbeau, Pinas, Japan. Lalagay ko po dito yung link, tapos i-update ko kayo pala sa gagamitin ko para sa aking stretch mark. Papakita ko ba? Wait. Next video na. Yung stretch mark again ko. Ang dami naman po. Maraming salamat po sa mga pinadala niyong pampabalik alindog. Ito hindi pa po pwede sa akin yung Omega Collagen kasi nagbe-breastfeed ako. So, bawal kasi nalidede ni baby. Kaya isa ito. Okay. Tapos itong placenta. Okay. Ang skincare. For my stretch mark na yun. Pangit ako lang. Yun lang for today's video. Thank you po for watching.